Tigas sa. Tigas sa lolo mo. Bitawan. Patagalin. Sumobra kapit na naman. Gusto ko takalay na matigas. Biglang tumigas ito. Teka lang. Pahinga mo na konti. Nangamit ko gamay ko. Pause muna tayo. Upo ka naman natin. I-stretching ko muna. Mamaya malaki. Umas na. Hinga. Umas na. Hinga. Trege ba? Lakas nun Tumunog. Nahilo? Lagyan mo na. Tayo mo muna. Relax ka lang. Hawakan mo ngayon kung anong pinagkaiba niya. Thank you, Lord. Ano nangyari? Thank you, Lord. Thank you, Lord. Ha? Umantay siya. Umantay. Matay siya. Pantay mo na konti. Thank you. Pagpahinga mo na ng konti. Ang lakas ng tunog. Kung sumiksit doon sa loob, eh. Kaya pala hindi ko mahatak-hatak, nakakalso. Thank you, Apo. Doon mo siya, kunin daw, thank you daw. Para sa akin. Okay na.